the best part of my life. What can I do? What can I say? Miss, paabot ka ng mga bote ng soft drinks. Bilisan mo! Bilisan mo! Bilisan mo! Naku, parating na si Ngongo. Halika na, magkasara na ako. Bilisan mo! Ay, naku, mahirapan na naman ako. Ay, yan na siya, yan na siya. Yan na nga ba sinasabi ko eh. Mahirapan na naman ako dito kausapin. Oo, naman no. Nalit-angan, nang ilaw lang ako eh. Pamili. Ano bibilin mo? Mokain Tangina, yan na nga ba sinasabi ko eh. Tutuguin na naman yung ilong ko sa'yo eh, para maintindihan kita eh. Isa pa, Mokain. ano daw? Mokain. Nalawang mokain. Ganyan mo na umuhan yung mokain. Ay naku, kahit ulit-ulitin mo talaga hindi ko naintindihan. Alam ko na, dating gawin na lang tayo, ha? Marami naman. Naning ngawi, anhim-himni mokain. Naning ngawi. Ayaw mo! Ayaw mo! Ano po ba yung dating gawin? Dating gawin, kakanta siya ng alpabeto, pagkatapos hihinto siya doon sa letra hanggang mai-spell ko kung ano gusto niyang bilhin. Eh, kung ayaw mo, di wag lumayas ka sa iba ka bumili. Sige lang mo ginyo na mong dila kay gahe. Suya lang mo amo a pinakagahe. Among braso ba pinakagahe. Pero kasing-kasing na mo humok di sa gahe. Bisaya